Hello guys! Kami ulit! Unboxing with my girl! Gusto niya ako tulungan mag-unbox guys. So meron kaming dumating na package kanina. So ngayon lang namin i-unbox kasi lumabas nga kami kaninang tanghali. So dumating ito bago kami gumala. So package from ano to? DSW. So, DSW, dahil nag-sale na naman, diba? I love saving. Oh, ang ganda ng filter. Pak! So, ayan, hindi na kailangan ng makeup, diba? Meron na ulit makeup. So, ayan, DSW, nag-sale. So, kumuha ako ng bali, nag-order ako 3 order. So, ito pa lang yung dumating. Panglagay ulit sa balikbayan boxes. O, diba? Buksan na natin. Ariana, you can help me. Hi! Ayan. Si Dylan. Let him. It's okay. Let guys. You're gonna see. Okay, you're fine. Go na. Okay. Ang aking strict guys. Strict. So, may panggulo. Pinalis muna namin kasi maingay si Dylan. Kaya nabuksan ko na. Kelly, ano ba yan? Kelly and Katie or Cathy. Kaala na kayo dyan. So, pink. Syempre, pambabae. Wow, ang ganda. Rainbow. So, ang size nito is size 12. So, dun siya sa pamangkin ko. Babae. Again, walang price. Ilalagay ko na lang dyan yung price, guys. Hahanapin ko muna dun sa email ko or sa app. So, yan. Then, ito yung isa. Sandals din. Ito naman is size 3, I think. Size 3. Malaki na yung size nito. Oo. 3M na siya. 3M. Doon sa pamangkin ko din to na babae. So, ayan. Lalagay ko na lang yung price. So, dalawa lang naman. So, mura na to guys kasi sa app ng DSW, nag 20% off. Bali, dalawa yung code na ginamit ko na 20% off. And then, nag-scroll ako dun sa merong account. Para magsa-sign in ka dun sa share your experience, parang ganun. Ilalagay ko din dyan guys. Pipili ka lang doon kung new homeowner or mga ganung bagay. Tapos meron ka ulit 20% na discount. So, bali 60% yung na-discount ko guys sa pagbili ng mga ito. So, parang yung isa is $5 lang. Something yung isa is $7. Parang ito siguro. Tapos ito $5. Hindi ko lang sure. Pero murang-mura na guys. Wala kasi silang mga price eh. Pero hanapin ko yung price nila. Tapos isama ko dyan sa video. So, yun lang guys. Magulo na yung mga anak ko. Thank you for watching.